feeling. Nagkagusuchik na ani. Isayaw hanggang paiti. Amay tsatsaya, magsasabi. Kinakarkuya ang kalabi. Takang mga bumundali may bigi. Labor na matibay ang lanti. Nagsatsabirahe. Likas mo lang kung padre. Pati pang madaang liw ang ni. Sa'y malbas kong kapag
Alright, can I have a short break at ibabalik po namin ang microphone sa ating mga MC for our program. We'll be back later on. Thank you very much.